Dad, wag! Nag-uugas lang yun ng blood! Bakit yung binaran? Mawalang iya kayo! You cannot stop me. It is my sacred duty, although it may sound a shit to you, it is my sacred duty to keep the integrity of this republic and the people healthy. What was wrong when the United States declared war against Iraq on a pretext of mass weapons of mass destruction? They entered Iraq, they killed Saddam, destroyed the country, killed so many people, and have the gall to criticize me about human rights violation. Medyo nga po natatakot po. Hindi ko nga po alam kung babalik pa po sa bahay po namin. Hindi po talaga maalis sa isip ko na nangyari nga po. Unang-una, ang drug addiction, iintindihin po natin, ito ay isang public health crisis. Matatahimik kaya siya kung may naulilang anak na lalaking wala nang makakagis ng ama. Ipaglaban! Itigil ang pamamaslang! Hindi po dapat magtapos sa luha ang paglilibing sa ating mga kapatid. Kailangan po matigil ang pamamaslang, lalo na sa mga mahihirap at kabataan, kahit na ito ay gumagamit o lulong sa droga. Kasi mahirap yung napagkamalan. Pag napagkamalan yan, mabubura pa ba sa isip ng mga nasa paligid niya na siya ay kasama sa master list? Right? Nandun yung discrimination pa rin, whether we like it or not, nandun pa rin yung discrimination sa community, yung stigma sa communities kanila. Yan yung isang malaking challenge. There is nothing wrong in trying to preserve the interest of the next generation. Walay problema ng inyong kinabuhi nga wasted because you are a criminal anyway, and you destroy the life of a community and country eventually. Tanggap na natin na wala ka mga mo. Tanggap na talagang wala na. Ang tao kung minsan may kinikilos na paulit-ulit na hindi na maiwasan ang isang gawaing nagmula sa isang patikim. Nagiging otomatiko ang paggalaw. Naiintindihan at nais makawala sa gawaing ito, ngunit ang isip ay patuloy na naghahanap ng dahilan upang maipagpatuloy ito. Ayon sa psikolohiya, ang lahat ng tao ay may tinataglay na adiksyon sapagkat ang lahat ay naglalakad ng sugatan. Ang lahat ay hindi pa kompletong magaling. Sabi ni Dr. Jim Owens sa isang conference, madaling makita ang mga taong nasasaktan. Dahil sa simpleng maksim na ito, ang mga nasaktang tao ay nananakit ng tao. At ang kabaliktaran nito, ang mga gumagaling na tao, nagpapagaling ng tao. Technically, ayon sa kanya, ang adiksyon ay isang compulsive behavior kahit nalalamang may mga negatibong epekto.
Ito ay ang patuloy na pagkilos ng isang bagay na nakapananakit sa ating sarili at sa ibang tao. Ang mga adiksyon ay katulad ng pagkakadena ng isang utak. Ito ay parang mental na pagkaalipin na tayo'y nakapaloob dugtong niya. Sabi rin niya, ang bawat isa ay may iba't ibang dahilan sa sakit na kanilang nararamdaman. Ang bawat isa ay may iba't ibang salita sa kanilang sakit. Madalas, sabi niya, ang mga adiksyon ang ginagawa nating distraksyon sa ating mga sakit. Ayon naman kay Dr. Gerald May sa kanyang librong Addiction and Grace, hinahati ng adiksyon ang kalooban ng tao sa dalawa. Ang isang bahagi, naghahangad ng kalayaan, at ang kabilang banda naman ay gusto lamang magpatuloy sa nakaka-addict na gawain. Ang dahilan daw nito ay ang walang hanggang kagalingan ng isip na gawing komplikado ang proseso ng pagtigil. Kung kailan natupok ang kailangan, ang isang malinaw na pagtanggi sa pagkilos ng ugaling nakaka-addict, ang isip ay umiimbento ng mahahaba at samot-saring komplikadong dahilan na ang addict ay matatagpuan ang kaawa-awang sarili sa maladagat na detalye. Sa mga nabanggit, ganoon pala ang pagtingin ng siyensya sa adiksyon na ating nararanasan. Tingnan natin ang epekto ng adiksyon, partikular sa droga, mula sa panayam ng mga nakaranas ng engkwentro sa mga drug dependents. Unang-una, ang drug addiction, iintindihin po natin, ito ay isang public health crisis. This is a public health crisis. Ibig sabihin, sakit talaga ito. So ang turing dito ng World Health Organization, ito ay sakit. Ibig sabihin, kapag ito ay sakit, dapat ay ang approach nito ay ginagamot, no? Ibig sabihin, scientifically, ginagamot ang sakit, hindi pinapatay. So ibig sabihin, kailangan ng scientific approach nito at ng mga medical expertise tulad ng mga nasa rehabilitation center talaga o facility-based. Kaya dumadaan ng assessment. Maraming dahilan. Una, yung iba, naging escape sa kanilang problema para makapag-aral yung anak, para may makakain sila araw-araw. Itinutulak sila doon sa isang sitwasyon na kailangan mag-push sila sa droga. Dahil nga, walang oportunidad na magtrabaho, walang oportunidad na magkaroon ng negosyo, na ibang negosyo, o dignified work na may dignified din na income, sapat na income para ipantusto sa pamilya. Yan ang naging kalakaran o sistema. Naging easy money kasi yun. Easy money. Naging accessible siya doon sa community dahil sa napakarami volume yung drugs sa Pilipinas na ibinabagsak dito ng mga drug lord. Yun nga naging problema dyan. So maraming nagre-relapse din dahil nga hindi nasusustain yung program sa kanila. Kahirapan. Kawalan ng oportunidad. Sa atin sa ating lipunan. Siguro sa akin pangatlo lang yung sa environment, yung kinikilusan. No? Pero ang ugat talaga niyan yung kahirapan eh. Hindi nakapag-aral, walang malinaw na trabaho, di ba? Walang oportunidad at walang nagbibigay sa kanila ng tiwala, lalo na yung mga yan. Tapos, pang-apat, sa family na rin. Maaring may problema sa pamilya. Kasi, nung ako may in-interview ako, bago ako nagtotok dyan, may in-interview ako na isang drug dependent. Sabi ko, Kuya, ano ba yung pakiramdam mo? Bakit ka nagda-drugs? Bakit ka nag-take? Ang sagot niya sa akin, bakit hindi mo subukan para malaman mo? Ganun yung sagot sa akin. Ay, sabi ko, hayaan nyo, sabi ko. So, pero seryoso, sabi ko, seryoso kuya, paano ka napunta dyan? Ayun nga, yung sobrang kahirapan, wala siyang, una nag-ano siya nagtikim lang sa barkada. Wala naman siyang ginagawa, walang trabaho, hindi siya nakatapos ng pag-aaral. Sumunod, nagbenta na siya. Kumita siya. So, sa madalit sabi,
hindi niya pinaghihirapan masyado yung kinikita niya malaki. Kasi malakas yung benta niya. So doon siya nagunit. Pangatlo na sinabi niya, wala rin naman silang pakailangan ng pamilya niya. More on barkada na lang siya. Hindi siya nag-aral. Basta ganun. Nasa environment Una, ang kinakatakot ko, di ba, if you remember, Anton, doon sa Sagrada Familia, ay hindi man lang mga former drug dependents ang kinakalingan natin at binibigyan ng programa. Binibigyan din natin ng programa yung mga naiwang pamilya na mga suspected, I would say suspected mga drug dependents o mga nagbibinta man at pinatay o pinaslang, kung sino bang pumaslang sa kanila, may mga naiwang pamilya yon. At sabihin natin may mga naiwang pamilya kasi sila, mga haligi din sa pamilya yung mga pinaslang, so may mga bata na naiwan. Hindi lang isa, dalawa, kundi tatlo, apat. No? Sa pagkakaalam ko at dun sa experience ko rin, mayroon kaming 50 na kabataan, 50 na mga kabataan na inaalagaan. Pinapalo up namin yun. Yung iba, mayroon pa mga nanay, yung iba din talaga totally orphan na. May tatlong mga kabataan o 6 yata o 5 na mga totally orphan. Ibig sabihin, pag totally orphan na ng mga kabataan, wala nang nanay, wala nang tatay. Kung magpapatuloy na ganito, ang kinakatakot ko, ilang kayang kabataan at henerasyon ang walang ina at tatay, no? So marang ganun ba? So, we create this society is creating another monster, no? Minsan nga mayroong pagkakataon, that was 2 years ago. I remember in 2018, tinipon lahat ng mga pamilya at mga kabataan sa isang Christmas party yung mga namatayan. Alam mo, Kuya Anton, umabot ng yung isang malaging covered court na puno. Ibig sabihin sa isang area lang yon, sa isang diocese lang yon. At hindi pa yun lahat, ha? Ibig sabihin, kung mayroon kaming 50 na namatay dyan sa amin, kung 30 dyan mga tatay, so kung may mga bata yan, times 2 mo lang na may 2 bata. So, 60 na kabataan na yan. So, if there are 5,000 had been killed, allegedly killed, kung mayroong 6,500 yan, times 2 mo lang yan. So, ganun kabataan, kung mayroong 12,000, 6,000 mga kabataan na walang nanay tatay. So, we are creating another monster in our society. Halimbawa, mayroong isa, namatay na yung nanay at tatay. So, immediate family. Immediate na. Pero dagdag nga na burden yun sa pamilya na kasi yung pamilya na yan may sariling pamilya din. So, yun. Tinutulungan natin. Yung iba naman, mayroon pang nanay, pero yun nga, wala naging katuwang na yung nanay sa kanyang paghahanap buhay. Yung isang problema doon. So, yung iba naman, dahil nauna na yung namatay yung nanay, hindi dahil sa sakit, yung tatay naman ay nasuspitsahan, kaya napaslang. So, naiwan naman doon sa mga lula na wala namang hanap buhay. So, yan yung isang status ngayon ng iba't ibang mga orphans, no? Ng iba't ibang mga orphans po doon sa barangay Bagong Silangan. May mga pamilya kasi na hindi nila sinusukuan yung anak nila. Lalo na yung mga pamilyang may kakayahan. Ibig sabihin may pera. No? May gano'n na hindi nila sinusukuan. Gagawin nila lahat para lang pagamot yung anak. May pamilya din na sinusukuan na sila ng pamilya nila. Hinahayaan na sila. Minsan, yung isang nag-share sa akin, dahil na naging, na siya, minsan natututo na siya magnakaw, parang tinakwil na siya ng pamilya niya. So, siguro ginawa na ng pamilya yung lahat, pero dahil nga, na sa kanya yung drugs, nahirapan yung batang bumitaw. So, yung pamilya niya mismo, binitawan siya.
Kaya minsan yung sa pakiramdam ng mga magulang parang hindi na nila kaya, mabahala ka na sa buhay mo. Ayun. Ang addiction ayon kay Dr. Jim Owens ay isang kondisyong may ultimatong dalawang kasuklam-suklam na epekto. Una ay inihihiwalay tayo nito sa totoo nating sarili. Hindi raw natin gusto yung sarili na adik. At ang isang bagay pa na ginagawa nito, inihiwalay tayo sa malalalim at makahulugang relasyon sa ating buhay na tunay nating kailangan. Tingnan naman natin sa relihiyosong pananaw kung bakit tayo nakararanas ng adiksyon. Ayon kay Dr. Gerald May, tayo ay naghahanap ng ultimate satisfaction sa mga nahahawakan at matutukoy na likha ng Diyos kaysa sa paghanap natin sa nakatagong umiibig na mukha ng manlilikha sa pamamagitan nila. Kaya isang malaking paliwanag ang pagsambit ni San Agustin. Inilikha mo kami para sa iyong sarili o Panginoon, at ang aming puso ay hindi matatahimik hanggat ito ay wala sa piling mo. Madalas nating hanapin ang kapayapaan at kaligayahan sa mga material na bagay sa mundo, katulad ng pang-aabuso sa kayamanan at kapangyarihan. Ayon kay Dr. Gerald May, ang ating purong pagnanais, pagnanasa, pananabik ay natural at bigay ng Diyos. Ito ay hindi lamang kailangan sa buhay, ito rin ay nagbibigay ng marangya na kawalang hangganan ng buhay. Ang kakulangang nararanasan ay makapangyarihan at malikhain at sa maraming paraan nakaliligaya. Ngunit kung patuloy ang paghawak, pagkapit at pagkamkam sa mga bagay-bagay ay ibang klase. Ito ay paghihigpit, hindi malayang paglikha, mapang-impluwensya kaysa kasiya-siya. Ko doon sa mga former drug dependents, lalo na may mga naka-undergo din ng mga modules, huwag sila mawala ng pag-asa. No? Magporsige sila, hanapin nila ang Diyos sa buhay nila. Hanapin nila ang Diyos sa buhay nila. Pero yun sa paghahanap nila ng Diyos sa buhay nila, kailangan una sa lahat yung pagporsige din na mapagaling nila ang kanilang sakit. No? Yung addiction. Lahat naman tayo may kanya-kanyang addiction sa buhay. But on a certain level, na kailangan talaga ng treatment. Kaya nga, we need to coordinate with the authorities na sigurado naman tayo na kakalingain. Huwag mawala ng pag-asa kasi may mga organisasyon naman handang tumulong kung tayo din ay talagang open yung isang drug dependent sa isang proseso ng kanyang treatment o journey sa kanyang recovery. Yan yung isang challenge doon. Sa gobyerno naman, sa pamahalaan, ang mensahe ko ay talagang seryosuhin ang scientific approach ng community-based drug rehabilitation program. Mayroon mang kunting pananakot, pero hindi yung nai-interpret ng dahas. I-interpret siya ng dahas kasi hindi yan makakatulong. Lalo na sa mga law enforcement natin. Pero ang tao, may pag-asa. Ginagamot nga natin yung pusa, ginagamot nga natin yung aso. Kung nagkakasakit, mas lalo na yung tao na may dignidad yun at siya ay ginawa ng Diyos na may dignidad. At dahil na biktima lang siya sa sistema ng drug trade, yan, nagka-addiction siya. Problema pa sa kahirapan, kung ano pa. So, yan dapat ang titingnan din talaga ng gobyerno. Wakasan yung drug trade, yung chain ng drug trade sa Pilipinas. Kasi kung walang produkto, parang walang alak, walang sigarilyo, walang bibili. Ganun lang yun. Kasi wala. Hindi yung kukontrolin mo yung, dahil yung konsumo, yung demand. Papatayin mo yung demand. Hindi yun. Kundi papatayin mo mismo talaga yung production. Huwag mawala ng pag-asa yung mga pamilya. Bagkus ay tulungan talaga. Tulungan talaga. So yun yung isang challenge na sa pamilya. Yung pagpapakita talaga ng pag-asa at pagmamahal sa isang miyembro ng pamilya na may sakit. Mahirap yun mahirap yun gagawin. Pero malalagpasan lahat yan kung may pananampalataya tayo sa Diyos. May pananampalataya at
resolve tayo doon sa tinatawag natin na ang lahat ng mga bagay ay may pag-asa. Lahat ng mga nangyayari sa buhay may pag-asa. At bigyan dapat ng chance. Signs of times, no? Ito yung panawagan ng ating panahon. Panawagan ng tinatawag natin talagang literal, I would say, literal mission ng salvation of body and souls ng tao. Ito yung mga drug dependence. Nakikisabihin na, sabi nga ni Jesus, hanapin yung mga nawawala. Ito yun sila. Hanapin. Papagalingin yung mga sakit. Ito yung mga tao na yun. So, sa panahon natin, ito yung mga taong dapat tulungan at bigyan sana ng priority din. Pastoral programs ng ating simbahan. Pero kung bibigyan sila ng pagkakataon, based sa aking experience sa mga yung binibigyan namin, may mga kabataan na na-realize nila yung ginawa nila. May mga bata na gusto nilang magbago. Ang nagiging problema, paano kung may program ang gobyerno, paano to isusustain? Kasi minsan ang program 1 month, 2 month, 3 month, okay na. Pero yung proseso kasi para gamutin tong taong to, hindi lang nagamot na, hindi na siya nag-adik-adik, hindi na siya nagiging pero gagamutin mo pa rin, susundan mo hanggang sa kanyang day-to-day na buhay, sa pang-araw-araw niyang buhay. Paano niya masosurvive yung kumakalam niyang sikmura? Paano niya masosurvive kung may pamilya siya na mapapakain niya? Diba? Pero kung bibigyan ng 100% mababago yun. Siguro yung maiiwan ko yung mga kabataan ngayon, hanggat hindi pa kayo dumadating doon sa punto na yung mga bata, wag ninyong susubukang gumamit niyan. Kasi sa simula, pa isa-isa, susunod yan 2 hanggang lumala. No? Sana wag na nilang subukan na gumamit yan o tikman sa mga drug dependent naman. Pag binigyan kayo ng pagkakataon ng ating gobyerno, ng ating simbahan, ng pagkakataon para ituwid yung daan nyo, mahirap man para sa inyo, gawin ninyo kasi para sa kabutihan nyo. Walang maidudulot na mabuti yung dedepende tayo sa drugs. Sa mga magulang, dapat laging gabayan yung kanilang mga anak. Ang adiksyon sa pinagbabawal na gamot ay isa lamang sa maraming substance abuse na identified. Ilan sa mga kilala rito ay ang alak, sigarilyo at samot-saring pagkain katulad ng kape, tsokolate at chewing gum. May mga adiksyon rin na non-substance katulad ng political power, kaperahan, pagsusugal, screen time sa internet, pornografiya, stress sa trabaho, social status, sex at marami pang iba. Kung ganito pala, masasabi nating ang bawat isang tao ay hindi ligtas sa kamandag at pangaakit ng mga adiksyon na ito. Tingnan natin ang mga masasabi ng mga eksperto kung paano makawala sa pang-aalipin ng adiksyon. Ayon kay Dr. Jim Owen, narito ang unang 2 hakbang na dapat gawin ng bawat isa para makawala sa tankala ng kanilang adiksyon. Ang una ay mukhang simple ngunit mahirap. Ito ay ang pagkilala natin sa ating adiksyon, malaki man o maliit. Ang unang hakbang na ito ay kinakailangan ng kababaang loob. Hindi tayo makakatungo sa ikalawang hakbang kung wala ito. Kinakailangan ng kababaang loob sa pagpapakita ng kahinaan sa iba. Pangalawang hakbang, kailangan nating ipahayag ang ating adiksyon sa mga taong pinagkakatiwalaan natin at alam mong makakatulong sa iyo. Dagdag pa ni Dr. Jim Owen, tayong mga tao ay nilikha mula sa isang relasyon at para sa relasyon. At sa pamamagitan ng mga relasyon natin sa kapwa, magsisimula ang ating kagalingan sa adiksyon. Hindi ito magaganap sa ganang sarili lamang. Ang kabayaran ng pagpasok natin sa isang tunay at makatotohanang relasyon ay kinakailangan ng pagpapakita ng kahinaan at kababaang loob. Ayon naman kay Dr. Gerald May, ang tanging epektibong paraan para mawakasan ang adiksyon ay sa pagtigil mismo nito. Ang grasya ayon sa kanya ay laging posible sa bawat tao.
ngunit ito ay dumadaloy ng lubos mula sa komunidad. Ang grasya ay dumadaloy tungo sa pagpapahalaga sa katotohanan, tungo sa eksaktong pagkaunawa kung anong nangyayari sa ilalim ng nakalilito at litaw na adiksyon. Sa saktong paglago, dahan-dahan at madalas masakit, itong pangunahing pagtitiwala sa Diyos ay pinahihintulutan natin ng ating sarili na mas lalong tumiwalag sa adiksyon. Ang ating pananalig ay mas higit na dumidepende sa hindi maipaliwanag na awa ng Diyos kaysa sa pagtitiwala sa kakayahan ng kapangyarihan ng ating isip. Panghuli, habang lumalago ang tiwala, tayo ay mas malaya sa mga gawain, mas malaya na ibigay ang atensyon sa pangangailangan ng iba, isang mas tunay na umiibig. Sabi ng ating Santo Papa sa kanyang ensiklikal na pinamagatang Fratelli Tutti, ang pangangalaga sa mundo kung saan tayo naninirahan ay nangangahulugang pangangalaga rin sa ating mga sarili. Kahalili nito, kailangan nating isipin ang ating sarili ng maraming beses bilang isang pamilya na naninirahan sa iisang tahanan. Na tayo ay isang komunidad sa mundo, ang lahat ay nasa iisang bangka, kung saan ang mga problema ng isa ay mga problema rin ng lahat. Muli nating natanto na walang sino man ang maliligtas mag-isa. Tayo ay maliligtas lamang ng sama-sama. Tunay rin na ang isang individual at ang mga tao ay magiging mabunga at produktibo lamang kung sila ay nakabuo lamang ng malikhaing pagbubukas ng sarili sa iba. Ang pag-asa ay nagsasabi sa atin ng ating pagkauhaw, hangad at pananabik para sa katuparan ng buhay. Isang pagnanais na makamit ang magigiting na mga bagay na pupuno ng ating mga puso at magtataas ng ating espiritu sa matayog na realidad ng katotohanan, kabutihan at kagandahan, hustisya at pag-ibig. Sapagkat ang pag-ibig ang babasag sa mga tanikalang umaalipin at nagtataguyod ng ating pagkahiwa-hiwalay at pagkawatak-watak. Sa kanilang kinalalagyan, ang pag-ibig ay lilikha ng tulay. Ang pag-ibig ay nagbibigay daan upang makalika tayo ng isang magiting na pamilya na kung saan ang lahat sa atin ay madaramang nasa tahanan. Ang pag-ibig ay nagdudulot ng habag at dignidad. Ang parabola ng mabuting Samaritano ay nagpapakita sa atin kung paano ang isang komunidad ay mabubuo ng kalalakihan at kababaihan na kinikilala ang iba na parehong may kahinaan sa sarili na itinatakwil ang pagbuo ng pagbubuklod-buklod sa lipunan at sa halip ay kumikilos bilang magkakapitbahay at pinalalakas at pinaninibago ang mga nalugmok alang-alang sa kabutihan ng lahat. Gayon rin naman ito ay nagbibigay babala sa atin tungkol sa ugali ng mga taong iniisip lamang ang kanilang sarili at bigo sa pakikiisa at pakikipagtulungan sa hindi maiiwasang responsibilidad ng buhay na ito. Ang buhay ng tao ay parang isang kandila, nagbibigay ng liwanag, nagtataglay ng apoy, at nagwawakas. Ang apoy nito ay maikukumpara sa isang pananabik na magtungo sa himpapawid. Kung mahaba ang mitsa ay mapapalakas ang pagliyab, makinang, malakas, makapangyarihan kung titingnan, ngunit mapapansing ang mabilisan at malakas na pagliyab ay magdudulot ng mabilis ring pag-ubos sa kanyang katawan. Nakikita natin ang apoy bilang isang desire o pagnanais o pananabik ay isang mabuting bagay. Ito ang dahilan kung bakit may kandila, upang mapanatili ang pag-apoy at magbigay ng init at liwanag. Ngunit nakita rin natin na kapag pinalakas natin ang desire na ito ng hindi saganang natural na pamamaraan, pinabilis rin natin ang buhay ng kandila. Ang kandila ay nagbibigay liwanag hindi lamang para sa sariling kapakanan, kundi para rin sa iba. Ito rin ay nag-aapoy upang maipasa ang apoy nito sa taong nangangailangan ng pananampalataya. Kung sinasabi na ang langit ay maaaring maranasan na dito sa lupa, ibig sabihin, maaari ding maranasan ng impyerno. Pwede ba nating ikumpara ang malakas na pagliyab ng apoy ng kandilang ito bilang pagtangkilik sa ating mga adiksyon
At may kukumpara rin ba ito sa impyerno na sinasabing ang pagtangis at ang pagangalit ng mga ngipin? Sa kabilang banda, ang kahinahunan at kapayapaan naman ang handog ng Panginoong Hesus na sa kanyang parabola ng bahay na walang laman, matapos pagalingin ng isang tao, inaanyayahan niyang talikdan ang kasalanan at punuin ng kabutihan, katotohanan at kagandahan ang kalooban upang hindi matagpuan ng demonyong pinaalis na walang laman ang dati nitong sinakop at baka ito ay bumalik ng may mga kasama pang ibang demonyo at mas malaking pinsala ang gagawin nito. Ang adiksyon ay ang pag-hijack ng ating natural na kasiyahan. Sa pamamagitan ng mga bagay, substance man o non-substance, pinalalakas natin ang supply ng dopamine sa ating utak na nagdudulot ng pagpapanibago ng normal nating degree ng level ng kasiyahan. Sa kandilang ito ay may normal tayong liwanag, normal na desire, na pinalalakas ang apoy dahil sa adiksyon. Mainam rin na bantayan natin ang paglakas ng apoy sa pamamagitan ng pagpapanatili ng maiksing mitsa at pagputol ng ilang bahagi nito. Ang kapayapaang ibinibigay ni Jesus sa pagtalikod sa mga kasalanan kaya ay maaari ba nating maihalin tulad sa hinahangad ng Budismo, ang pagkontrol sa desire ng kalooban? Ngunit ang muling pagkabuhay ni Jesus ay isa pang tanda ng pag-asa na walang kapantay. Sa parabola ng alibugang anak, matapos waldasin sa makasalanang buhay ang yamang mana, sa kanyang pagbabalik sa ama ay patakbong sinalubong, niyakap at hinalikan ng anak. Ibinalik ang dignidad bilang anak at sinabing, sapagkat ang anak kong ito ay namatay na, ngunit siya ay nabuhay, nawala ngunit muling natagpuan. Ang pagkabuhay na muli ay taglay rin ng mga taong nagbabalik loob, tumalikod sa kasalanan at hawak-hawak ang kapayapaang bigay ng Ama para sa bagong simula. Ang dahilan ng pagsilang kay Jesus, isang Diyos at piniling maging tao at makisalamuha sa tao, ay ang pangunguna bilang isang halimbawa ng tunay na pamumuhay bilang tao, na ang papuri ay sa Diyos at kapayapaan naman sa tao, na ang Diyos ay pag-ibig at ang lahat ay tinatawag na umibig, na ang bawat isa ay parang kandilang umaapoy, na ang simula ng liwanag ay sa Diyos at hinihikayat na patuloy ang bawat isa na magbigay ng liwanag para sa iba. Ayon kay Sister Miriam James Heidland ng Society of Our Lady of the Most Holy Trinity, sa isang audio-recorded conference na pinamagatang Know Your Story, ang kapayapaan ay hindi kawalan ng pangamba o hidwaan. Shalom, ang pinakakahulugan ng salitang kapayapang iyan ay ang muling pagbabalik ng relasyon. At kaya naman bakit may pag-iisa at pagsasama at relasyon at kagandahan at pag-ibig at katotohanan at kabutihan at ang lahat ng bagay na nagpapakirot sa iyong buhay. Ang dahilan kung bakit ang lahat ng iyon ay nakasulat sa walang hanggan ay dahil ito ay nagmumula sa Diyos. Sabi pa niya, marami sa atin sa kwartong ito ay tayong lahat ay may kanya-kanyang kwento at ang ilan sa atin ay may adiksyon. Ang ilan ay adik sa porn, ang ilan ay adik sa pagkain, at lahat ng mga katulad nito. Ang buhay ay naghahangad pa ng higit at patuloy na maghahanap ng higit pa rito. Ang kwento ay nabaluktot. Kung pinag-uusapan natin na tayo ay nilikha para sa higit pang mga bagay, ano ba ang talagang ibig sabihin nito? Ano mang chapter ka ng kwento ng iyong buhay ngayon, maging kabanata man ng hapis, ng luwalhati, ng liwanag, ito ay hindi pa tapos. Kung ikaw ay nasa gitna ng matinding adiksyon ngayon, ito ay hindi pa katapusan ng iyong kwento. Ang pinaka-natatangi ay darating pa. Darating pa ang natatanging kabanata ng ating buhay dahil kung sino si Kristo.